Hablon. Makamaan. Dari mo ay doon kami ang mukha dyan. Sa Wibin. Ano po yan? Si Teresa Magbanwa. Oh, taga-Pututan pala siya. May ginagawa sa Bisaya yun. Bisayan Joan of Arc. Siya pala ang nakipaglaban. Diba sister sa Lives of Saints natin si Saint Joan of Arc? Siya man ang nakipaglaban. Sila po na laging bida. Sa Rizal. Textile section 1985 Iloilo Weavers. Sister, marami po ang nag-exam sa Guimaras. 19 lang? Ang kunti. Bakit ang kunti? Ha? Pili na. Hindi dapat po lahat yun makapasa. Sister, ito alloy ang tawag dito. Alloy din sa Cebu. Ano po yung plastic? Sister, sino po sa inyo sa Tag-ang Bicolana din? Ay, ikaw po. Ako po sa Bulan, Sorsogon. Alam mo, magkaiba po ang salita natin. No? Kaya di man tayo magkaintindihan kung mag-Bicol tayo. Sa atin, sister, ito, sa inyo, sa amin Turingan, sa Bulan, Turingan man. Mo Masaramon, Pagata, opo, Pilis, Ibos, ay Suman. Ito ba, ito ang pagkain namin lagi dati, balinghoy. Ano na pag-boom sa weaving, tinuwa mo? Weaving industry. Ito po. Kami po lahat ay anak ni Father Swart. Sisters of Mary graduates. Darling. Darling? Sabi ko nga sa matawang pista ko na. Bongga, no? Fiesta lang, nakaporma talaga, no? Forma lang. Kabarong. Grabe, no? Ganyan na ang suot. Aerial view of Haro 19. Ganito lang pala dati ang Haro. Konti lang ang... Yan sa baba, restaurant. Diyan, pinator po namin sina sister. Gagawin sila magpa-exam sa Guimaras. Kakain po kami ng dinner. Tapos lumindol. No? May muna siya na highway sa tunga. Ay, oo nga, no? Pala yun. Lumindol po kasi ng napakalaki. 1828 ba yun na yun? 1920s. Si Lady Kaykay. Ito siya dati. The district of Haro.